Ah, magandang araw po. <laughs> ito na po tayo sa aming sa aking sunod na video. Ah, ito naman po ang topic natin dito ay paano maghanap ng kliyente. medyo masalimot itong topic na to para sa mga ibang ahente kasi ito yung pag wala ka raw kliyente, wala kang benta. Eh totoo 'yun. Ah, naging ahente rin ako eh. Ang kailangan mo lagi may kliyente ka kasi yun ang magbibigay sa ng benta. Yun ang, yun ang trabaho mo. Ah, makakuha ka ng kliyente, makaroon ka ng benta. Kasi bilang ahente, trabaho mo, makabenta. Ah, kahit saan ang binibenta mo, kahit business owner ka o kumpanya ka, laging kailangan mo, ah, may kliyente ka. Kliyente ang buhay ng isang negosyo. Ah, wala pong negosyo na walang kliyente. Walang kwenta yan pag ganun. Okay. Ang ano ko po dito is kung paano ka maghanap marami pong pamamaraan sa paghanap ng kliyente ah, uh, pwede through online ngayon through online pwede kang maghanap pwede kang sumali sa mga group ng mga sa tingin may possible client na ma maging makuha mo okay. pwede ka rin pong kung bumalik na tayo sa normal eh hindi tawag po namin na saturation or scouting kung ang binibenta mo po ay construction materials o kung ang binibenta mo naman po ay uh, related sa mga construction Ganon. scouting po yung mga ginagawang building trabahohin mo yan uh, Papasukin mo yan pagpasok ko po dyan isang sample ko lang po yan sa construction materials lang tayo muna <laughs> ang isa po example yan is ako po noon, uh, pumapasok ako dyan naka ano naka formal, hinahanap ko po yan kung sinong project management sinong designer, sinong architect sinong engineer sinong OIC sa site sinong general contractor sinong pit out sinong sa landscaping yan. basta po makakatulong sa akin na kung sino nagmamanage ng ano. at mas maganda po makita mo din developer at sino rin mayari kasi yun po yung mga ano eh, silang sabi final say sila yung mga bibili kasi ang nung ako po yung nag-ahinti yun, yun ang, ano ko yun ang discard ko isa po yan pangalawa po yan. isang strategy po yun pangalawa pwede ka rin po makipag hingi ng tulong sa kapwa mo ahinti yan isang technique din yan pag gusto mo magkaroon kasi Halimbawa po yung kapwa mo hindi, iba naman po yung binibenta niya. Ba binibenta mo is ako po noon granite, mga natural stone. Ay siya naman ang binibenta po niya ay styles. Eh, hindi ko nang wala naman kami noon. Hindi, hindi po yun makakaapekto sa amin. Yan. share lang kayo pre, ba pwedeng pag may kliyente ka, bato mo rin sa akin. Pag may kliyente ako, bato ko sa iyo. Ay ah, ano mo lang na parang friend kayo. Tapos Siyempre, pa nagbigay siya ng gano'n, Huwag mo kalilimutan na ihirit siya sa opisina o kung ikaw man mag sa sarili mo na meron para sa kanya. Hindi yung suhul. Ah. Hindi yun sa yung suhul, ah. Parang referral mo lang. Sa referral niya, meron kang iaabot. Kasi ako man, trabaho ko ng trabaho, tinutulungan kita eh, hindi mo ako mabigyan ng kahit pang merienda ko o pang ano Kasi ang tao eh, may isip na kung Kucha kumita sila doon. Tapos hindi naman di naman lang ako inabutan kahit konti medyo masasama ng loob nun susunod so, na meron ulit yun hindi ka nun tatawagin uh, yun po ay pangalawang diskarte ko nun pangatlong diskarte ko po nun may mga existing client po kayo na ongoing umorder yan kung matagal na yung company na pinasukan mo or matagal ka na sa business yung mga previous client mo na hindi mo na hindi na umuorder nalimutan ka na uli kasi mapasibol busy ka rin sa ibang client sa mga bagong client ang isa po dyan eh, pwede mo silang i-remind uh, tawagan mo nami yeah. may number pa sa iyo tawagan mo hello sir arang gusto lang kamusta na po uh, oh, sino ka uh, ako po si ganito uh, baka po may requirements kayo dyan o may kailangan kayo dyan sa prada ko baka matulungan ko kayo baka po mabid ako mag-quote di quotation po yun na uh, wala lang pong bayad kung may kailangan po kayo Kasi Kailangan mo talaga Is client Ayan eh. Pangatlo po yun Yung mga existing Yung mga dati nyong client Na nalimutan na Ayan Okay po Isa rin pong way Ng paghahalap ng client Is yung Pag maganda yung gawa nyo Ayan uh, po Yung lang kagandaan nun? Pag maganda yung gawa nyo Kahit hindi mo yung client Hanapin ang hanapin Yung mismo nagpagawa sa inyo Na existing mong client Re-recommend gano'n ay kay ganto tayo kasi ganda ng gawa ayos mura pa o sa pasok sa budget uh, yun po tutulungan ka po nun na magkaroon ka ng bagong kliyente tapos lagi mo pong ano ibibil sa kliyente yung professionalism may professional ka na ma'am pag ginano ka kinaruhay ka dun hindi naman sabihin na ah, kumayaman mayaman yung kliyente mong yung nag-forward sa'yo sa kaibigan niya o sa kapatid niya o kung kanina naman hindi mo kailangang suhulan niya ng ma, eh, tama ma'am kung tao regalo sa inyo ma'am halimbawa ano yan yan ah Pasko, bigyan mo regalo. Ma'am, may ganito kaming gibaw I-remind mo siya na ma'am, para sa'yo. Ituring mo siyang barkada. Sabi nga namin na eh, mo mong kaibigan ang mga kliyente mo. Kasi, hindi lang yan yung panagbayad, wala na. Eh, hindi, hindi ganun ang binibuild mo lagi pag ikaw ay nasa sales is re relationship, good relationship sa iyong client. Kahit yung mga kliyente medyo nagkaroon kayo ng konting problema, huwag kang, huwag kang mag, magmataas sa kanila. Lagi mong yan lang yung sarili mo na, ma'am, solusyon na, so solusyonan po namin yan, be professional, so solusyonan namin yan, ayusin namin yan, para yung relasyon nyo, hindi masira. Yan ang mahalaga doon, kasi maalala ka at maalala ka, doon. ay, mabait si ganito, maayos magtrabaho, professional yun. Ah, uh, di ba? Nakakuha ka ng kliyente tuloy-tuloy. Ganun po 'yun. 'Yun ang kagandahan na marunong kang maghanap ng kliyente. Ngayon po, ah, uh, isa rin po akong i-share pang diskarte eh, kung paano ka ng kliyente. Ah, uh, kailangan sabi nga eh, makilala ka sa merkado, makilala ka sa market. Hindi mo kailangan na hanapin ang hanapin ang hanapin sila kasi mapapagod ka. <laughs> Hindi pagod ka na pagod. Kailangan may ano ka lang, may certain quota ka lang daily ko ilang kliyente ang dapat mo ipasok sa 'yo Ano. Kasi nagpapail naman 'yan eh. Hindi yung ngayon, kasandaan kang kliyente, kinausap mo, ano. Kinabukasan wala. Pangatlong araw wala. sa na araw wala uli. O 20 lang, ano. Hindi ganoon. Ka Kahit 20-20 lang araw-araw, sampu-sampu -araw, -araw. Sunod, sampu -sampu lang na kliyente araw-araw. Basta may progress po ah uh, maganda na po yun kasi magpa-pile up naman yun tapos pag ka ng chance ng kliyente mo na bigay mag service sa kanila or nabili yung product mo i-appreciate mo ay ma'am thank you po for trusting us uh, thank you po for sa pag niyo sa amin uh, salamat po tapos ano, uh, ay ano mo sa kanila na na-appreciate mo na nagtiwala sila sa product mo sa para sa iyo as ano yan ang ano ng ano, mga paghahanap ng kliyente uh, isa pa po sa ano yan panaghanap ko ng kliyente sa pa sa mga magandang paraan din eh. laging lagi mong i-open yung, yung, yung yung magandang mga feature ng product mo ano ba control online man yan ito yung magandang feature ng product ko eh post mo, pakita mo ito po magandang picture ng product namin ito yung pwede po kayo magpa-customize yung alam pag nakita ng client ah parang pasok yung sa gusto ka hindi ka pa umiimik sa kanila wala ka pang sinasabi pero nagposting ka pa nagpost ka pa lang pero possible maano na nila po yun makita na isa rin po yung magandang paraan ng paghanap ng kliyente through social media hindi lang po isang social media marami po ikaw pwedeng magawa ng ano ng paraan para makaan ng kliyente. Kliyente po ang bubuhay sa iyo. Sana po ay nakatulong ako. Yun lang po at kita po tayo sa sunod na video. Salamat po.